Alam po mga kaparing Jason, time check natin ay 2:25. Ayun po, di na ako pumasok. Tapos tumulong kasi ako doon. Nagpaalam ako kahapon kay Kuanoli. Tumulong ako doon sa kamag-anak namin na kinuha na namin yung baboy na kakatayin. Pero bukas pa kasi yung bukas pa yung last night. Pero pinakuha na nung mayari kasi baka raw gawa nga nitong masama pa yung panahon natin kasi inaabot yun ng tubig. Baka para daw safety na yung baboy, kunin nyo na kasi sa amin, hindi kami inaabot ng tubig. Kaya kinuha na namin kanina na umaga, nasa 249 kilos yung baboy nung pinatay na. Nung nakaraan kasi inestimatean pa lang yun, sabit mga 270, pero ako pagtingin ko, ako di yan magto 270. Ayun, siyempre, di na pumasok gawa ng, siyempre may bagyo tayo, kailangan mag-ayos-ayos dito sa bahay. At wala na kaming bigas. Wala nang bigas. At pupunta muna ako dun sa bato para bumili ng dito wala na rin talaga pala. Para bumili ng bigas, mas maganda kasi yung handa tayo. Para kung sakaling matuloy man, meron tayong bigas. Pero sana wag naman. Kasi mga kapatid ko, sila mama, pinapapunta ko dito. Kasi siyempre kahit simentado yung bahay namin doon, pero di pa rin safe yun kasi yero. Hindi natin alam yung panahon. Dito, buhos to islab. Kaya mas safety dito. Pero sana mag-pray tayo na wag naman sana lumakas yung hangin. Yun, para kasi kawawa naman yung mga iba na mga nasa mga babang lugar o kaya yung mga iba na light material ng mga bahay. Sana po pray lang tayo na dito muloy. Tapos bala ko pa na may laman pa naman yung tangke ko. Bala ko na lagyan ko yung isa kasi dalawang tangke ko para dito sa loob magluto. At mamimili ko ng mga pang-ulam na namin, siyempre. At sila papa ayaw pumunta rito kasi yung baboy nga inaabot doon ng tubig. Pero pipilitin ko yun. Makapunta rito, uutal ako. Ayun, punta muna ako sa bato para habang wala pang ulan. Ito nga yung nakakatakot may signal na dito sa Bicol. Tapos tapos napakatahimik. Sabi ng mga matanda, ito raw yung nakakatakot kasi nangyari na raw to dati. Tahimik yung panahon pero napakalakas ng bagyo. Ayan po, sana huwag tumuloy yung bagyo. Ayan, at punta na ako sa bato para bumili ko ng bigas. Alright? Ayan po, dito na ako sa bato. Bigas pote, blossom, kalahati. Pwede to kana kong sako para di mabasa. Oo. Pula. Ano? Gatang ako. Gatang ako. Galo na to baloy. Nagyan ako rin gatang. Asal ka lang ang gatang? Gusto yan ni Bibi. Gusto ka ni Bibi, bugos. Blossom. Pwede na yan, baloy. Kamu.
Dawal ko mo sa kami. Ano ba kasi bakasyon na? Ha? Mga inabot na. Amo nga niya. Sa naka-electric. Pero may alin. Kuman. Tapos pinin. Hi. Dito sa vlog. Hello. Sabi po ah. Nakadarang bro. Sorry. Chill natin. Sorry. Satu kanda? Satu bali na ra? Wait. Cincin? Ha? Nag ano na sila? Ha? Pinapalan na sa ano? Dapat damang kaya pang ano. Dapat. Lunadan raw ano? Ay, may lobo. Lobo. No na. Ang papakarga ko kay Pula. Pabalik na rin ako dun sa bahay. Kasi sasarado pa ako dun sa mga sliding. Sureball na to. Secured na tayo nito. Manggabatag, pinakaro. Manggabatag ako. Magpakaro. Ano po, let's G na. Nako. At bumili rin ng bigas yung dalawa. Ayun po, yun nga, pabalik na ako. Nakabili na ako ng bigas. Kalahating sako, 25 kilos, 1,250. At yun, huwag naman sana matuloy yung audio na yan. Kasi kawawa naman yung mga tao na mga naabot ng tubig, kasi mga palayan na naabot ng tubig. Tulad dito, abot to ng tubig eh. Pati yan, mga bagong tanim. Kasi yung banda, mga aanihin na. Kawawa man yung mga masisipag nating magsasaka. Tapos tapos yung iba, alam ko, yung pagtatanim nila ng palay, kumbaga inuutang lang yung kapital, tapos may tubo pa. Tapos pag di nakaani, saan sila kukuha pang bayad? Yung uutang na naman hanggang sa magkapatong-patong. Tulad nito. Kaya yung iba naman, tulad yan, sa dulo na yon, tulad nun, hindi pa siya gaano hinog, pero pinaani na. Kakaani lang. Hindi pa hinog. Dapat yan mga 1 buwan pa yan. Ang gagawin yan ay, excuse me. Gagawin yan, ano yan, ipapakilo na lang yan. Kasi yung palay, kapag inani mo na hindi siya gaanong hinog, pag binigas, parang malata siya. Kasi yung tubig talagang aabantihan ng gusto, kasi yung tubig nandyan lang na eh. Kumbaga dadagdagan na lang. Dati na tumubo na yung tubig. Baka kung sakaling matuloy yan, baka yung tubig nung Christine, baka lagpasan pa yan. Grabe. Diyan nga sa Bacolod, pakita ko sa inyo sa Bacolod. Yung mga bangka nila tinanggal na sa sa lig, mga nasa gilid na ng kalsada. Tapos yung iba, may nakita ko mga nag-i-evacuate na, kasi takot na sila ang mangyari yung dati na yung Christine, alas 9 ng gabi ay nag-i-evacuate
Dati nga nung bagyong Christine, walang tubig yan dito. Talagang tuyong-tuyo yan. O yung tubig, grabe yung tinasan. Eh lalo na nito na ano. Kawawa yung mga kababayan natin. Yung mga nanguli ang isda. Ayan, tinatanggal na lang yung bangka. Tapos yun pa, isa pa sa iniisip namin kasi yun nga, hindi pa na ililibing yung pamangkin ko, anak ng pinsan ko. Isa pa yun na problema yung mga bangka, oh. Nililikas na nila. Kasi pag di nila tanggalin yan, yung bangka na yan, mawawala yan. Iaano dyan sigurado. Tulad yan, oh, nagbabayanihan na sila ng mga bangka, tinatanggal na nila, oh. Sisilikasan na. Tapos nagpa-abiso na rin yung mga ano natin sa barangay na yun nga, wag na yung mga iba, wag nang magpalaot kung mapipili. Kasi napakatahimik kasi ng ito. Nag-i-evacuate na sila, oh. Hindi pa nga nakaka-recover yung iba dito. Kasi yung iba mga nawasak nung bagyo yung bahay nila. Kaya yung mga tao dito sa barangay na to ay kumbaga nadala na sila. Pabangka. Sa gilid na ng kalsada. Lalo na to dito, yung lumabas lang dito ring lang, mga nag-evacuate na sila. Doon na yung pupunta sa lugar namin kasi di nababaha doon sa neighborhood. Pero doon sa tinitirahan ko, doon sa lugar nila misis, binabaha lang naman doon kami pag barado na yung barado na yung sapa kasi yung tubig galing bukid pumupunta na sa kalsada. Dati nung Christine, na-vlog ko naman yun, eh. Abot dito yung tubig, eh. Dito sa banda na to hanggang dito. Dito yung tubig na nung Christine. Wala mga palayan na yun. Sayang yan kapag matuloy talaga. Ayan na, dito na ako sa bahay. At kaya daming dyan tao. Mi Mi ano to? Ano to? Talong? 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 Oh, bili. Talong, wala. Ito ano? At bumili na rin yung asawa ko ng isda. Prito. Prito na lang yan para Ay, yung sa bawan. Yung medyo malaki-laki. Mabuti nga yung bagyo, bumaba. Samar na. Ha? Samar. Lumiis na.
Humina. Bigla ba? Pero mag-ano pa rin, mag-prepare. O kasi nung 200 cent. Yung prito. Doon. Papa. Ayan po, nagluluto na ako ng ano, pang ulam namin. Hanggang bukas na yun yung panghalo. Dapat nga gulay. Pwede naman tayo maggulay. Palo. Ha? Unom. Arin. Unom ko na. Ha? Unom. Unong aharangan, Bas. Adi, unom na. Nagdol dalawa. 3 bintana sana. Kung sa mga viewers din natin na makakaranas ng ano na itong bagyo na ito, ingat-ingat tayo. Tapos huwag na natin hintayin na lumakas pa yung hangin o ulan bago lumikas. Kailangan po, ngayon pa lang, kung ano, wala naman mga ano, lumikas na po tayo. Kasi mahirap na. Mahirap na tulad ng may mga bata, mga inaabot ng tubig, likas sa agad, galaw-galaw agad. Oo. Nipis-nipisan mo ba? Nipis-nipisan mo. Ano? Hindi yan tumabot sa unod to. Motor kung ginamit ang tornilyo baga. Damat to. Damat to. Malumyot na yan. 24 hours, summer talagang ano. Summer Basahan ba? Basahan natin. Puro lang kaloob na. Buti nga, sakto na ano, sakto na kasahod na kami. Tapos kumusta rin yung talaga yung bigas namin, no? Nakabili na ako ng kilo na bigas. Butin mo na to. Tapos dali mo lang akin yung Ito po, lagayan. yung tilapia po dito, 100 yung medyo malaki. 80 po na malaki. Dalawang Sige ko na. Yung lagayan mo dito. Anong tabaka, anong parang asin. Baka mabagsakan pag ka. nagsangag. Ibaba mo na lang ako. Sige na. Alam lang, pinakawalan sa tubig na ito. Okay na. Okay na. Lagay na mas ka. Oo, ako pala din yung orig. Ha? Ako pala din orig. Orig? Orig? Oo. Oo. Bago ba? Lagyan mo rin mo na ako. Pork roti, sabi ni Kuya Phil. Malalag yun. Ibaba mo. Mabagsakan ito. Yun mo yun. Hugasan mo ito. For coffee o po. Para po may ano. Kasi pag nag-init po kami ng tubig. Kasi makagamit po ano. Pag nagpapakita na kami ng mga ano. Tulungan si Papa. Nagawa ko yung Papa. Para ready. Ha? Susi. Nandito yung susi.
Naka-ano ba yan? Naka-plastic. Yan sa taas. Pagpasok mo, naka-plastic yun. Yan sa taas. Dapat mo? Umukle mo dyan. Asan iba nito? Isa-isa lang. Bakit hindi may ano to eh. May number ata yan eh. May number. Ito number 1. Di ba ako nag-number? Nag-number ito ka. Sudakat. Number 1. Alam ko may sobra ko na isa eh. Meron pa isa doon. 4. Kaso Ito yung sobra. Ito yung dito eh. sobra nga yan. Yan yung sa kabila. Number 2 yan. Number pa dito yan. Ay, 3. Dito yan. Yan yung 3. Ito na kaya. Saan nyo nilalagay ito? Ibalik ko? Yan na yan. Yan. Ito. Nasa sunod na ba? Ha? Sunod pala. Balik ko na yun. Ay, pinan pala ano? Hindi na yung kuha. Hindi na yung parang pagtrabaho sa airport. Dito nakakuha. Ha? Martilyo? Dahil naman nakabalik ko martilyo. Gawin mo rin sa barangay, usahan. Ay, kay Jason. Basta naman nun, di barat. Tornilyo. Parang mo ngayon. Ha? Parang mo lang muna ito yung... Aring martilyo.
At yung lumalakas na ang ulan. Bintana number 2. Pwede muna. Pwede muna. Pwede ka. Terang. Sige na abang. Please. Tapos taas mo sa gatikot. Taas po sa gatikot. Taas mo. Yan. Ito. Sige pa. Yun. Sarili pa. Saran. Ang gilid. Nora. Tornilyo. Lipit. Sino ya? Bintana. Sa bintana. Ay, sa dilog ka di bintana. Oo. Kuya Wing. Ha? Kuya Wing. Hindi ko mapasyo. Ay, ya, ako. Barko? Ano? Saan? Hmm. Agong. Ay, kulagom. Sibay, udah. Sirut. Sama sirut. Kiging ko no, kayo ba? Oo. Kasama si Ruth. Yung asawa ni Ruth. Ay, kayo ba? Oo. Hanggang. Nandun sila. Nagpapasan kira. Kasi bakit sumama ka? Di ko nagulot. Ha? Yan na yan. Tama. Uy! Papa! Sika na. Bawal. Paggan. Ay, okay na. Alin? Dari man. Ayan, pangatlong bintana.
bintana pa ay. Ato saksak. Pwede ilusot. Ilusot ka? Sa nagilid. Han sa nagilid para ganun. Lusot na ano? Sa Batanggadan eh. Opo, malapit lang po kami kaya meron po kaming ano. Pag may event po dyan, medyo kumikita po kami ng kahit papano sa tindahan po. Lalo na po ngayong ano, malapit na po yung fiesta sa November. Medyo maganda po ang ano, maganda po ang kita kasi nagtitinda po kami ano, nagtitinda po kami sa tindahan. Yun po, kape muna daw sila. Yan po, kape po tayo. Yan. Tatapos kami ni Papa. Lahat may sarado pati dun sa likod. So, siyempre maraming salamat kay Papa. Kasi di naman namin kaya mag-asawa kasi kita dapat ano, tatama. Kasi may mga pinagbarinaan ako niyan na nakatornilyo siya. Pag may bagyo, lagi kong ginagawa yan ganyan. Pero kung may galil sana, mas madali. Nag-end na ka? Ha? Ha? Nag-end na ka? Kailangan mo balde. Kalahating sako. Pag wala na akong bigas, kapag may pambili, maramihan na. Ayaw ko nung kaya magsakain saka bibili ng bigas. Ayaw ko nung gano'n. Parang ano, lalong parang ang hirap. Kaya tumalis ako, alam ko may pagkain sila. Huwag nang balik. Wala nang balik, di ba?
gusto rin ng anak ko ng bigas. Kasi kahit walang ulam, pag ayaw na ng ulam, kanin lang, nakakain na. Masarap talaga yung ano. Ito yung katulad Ito ba ko lang. yan? Oo. Cherry blossom. Masarap siya. Katulad ko dun sa ano eh. Chocolate. Dun sa bara. Lalo kung gulay. Mats siya sa gulay. Dala na kasi ko dati doon yung binibili namin na bigas. Yung first class na bigas. Pagbukas, isang sako pa naman. Ilang mahal. Pero mas mahal to. Pagbukas, kasi iniwanan ko sa asawa, pumasok ako. Pinakita sa akin yung kasama ko yung video. May mga ano, may mga bukbuk. Hindi ko na naipalik. Kasi mula nung dito na ako bumibili ganito. Kalahati lang, hindi kaya nung budget. Mas makakamura sana kung isang sako. Yan. At yun. At syempre yun nga, maraming salamat kay Papa. Ito di ko na siya lalagyan ng plywood kasi harang naman dyan sa ano. Ayan po, hanggang dito na lang ang vlog na to. Syempre, kailangan kasi natin na yung saraduhan. Kasi nakakahiya naman dun sa may-ari ng bahay sa atin niya na siyempre at inanuhan tayo ng magandang bahay. Siya nagpatayo nito, kami lang yung tumitira. Kailangan din natin na asikasuhin, hindi yung titira ka lang tapos napakaganda nung bintana di mo lang asikasuhin na saraduhan. Siyempre sayang naman nung anong pinaghirapan niya. Ayan po, ang ganito balikan ito, maraming salamat at siyempre mga sponsor at sa nagpalipad dun sa sa live ko, sa nagpakulay, Kuya Neil, yun po, bye bye, I love you all. At siyempre ingat-ingat po tayo sa mga viewers na may bagyo. Pag kailangan ng mag-imbak agad ng mga pagkain para kung sakaling man dumating yung bagyo, safe na tayo. Ako ganyan ako. Gusto ko laging kagad, safe na. Ayan, bye-bye.